Hello guys, nakabili na ako ng langis. Hello guys, welcome back again. Magandang araw po sa inyong lahat. So may pupuntahan tayo ngayon. Pupuntahan natin ay bibili tayo ng change oil or langis para sa ating motorsiklo dahil i-change oil na natin si Pikachu, and also papalitan na rin natin ng gear oil niya. So samahan nyo kami guys. So kamusta po kayong lahat? Sana magandang araw nyo ngayon. At sa mga hindi pa nag-subscribe sa YouTube channel ko, pakihit naman ang subscribe button at notification bell para makareceive ka ng latest updates at video sa channel na ito. Alright guys, labas na nga natin ito si Pikachu. A few moments later. Hello guys, nakabili na ako ng langis. So dito pa ako dumayo sa may Pasig City sa may si Raimundo. So tara guys. Next step naman natin gagawin ay mag-change oil na tayo. One hour later. Alright guys, ano po kung bakit tayo nag-change oil? Usually, dahil ang kadahilanan kung bakit nag-change oil tayo ay upang maprotektahan natin ang ating makina ng ating motorsiklo para ma-improve ang performance ng ating motorsiklo at upang ma-improve ang fuel efficiency ng ating motorsiklo. So gumamit po ako ng Yamalube na binili ko kanina. Kasama na rin yung gear oil na ipapangpalit natin sa gear oil at saka sa oil ng ating or engine oil ng ating motorsiklo. Alright guys, sisimulan na natin mag-change oil ng ating motorsiklo. So ngayon, kalasin muna natin yung mga pyesa dito. Tanggalin muna natin tong side skirt ng ating motorsiklo. Usually, dito natin tatanggalin yung ating para ma-drain natin yung oil. Dito sa may bandang ilalim. Sa may tapat ng makina. So gagamit tayo dyan ng socket wrench. Number 17 yung gagamitin natin socket wrench para matanggal natin yung drain bolt natin to.
So guys, dapat pala naka-side stand yung ating motorsiklo para bago natin i-change oil kasi hindi siya magkakatugtog pagka hindi natin matatanggal yung drain bolt kapag naka-double stand. So dapat kailangan naka-side stand yung ating motorsiklo. So guys, tatanggalin din natin to oil drain cap para masigurado talaga natin na maano natin yung langis. Patuloyin natin. A few moments later. Alright guys, so ang sunod naman natin i-drain ngayon na yung gear oil ng ating motorsiklo. So ang gagamitin natin tools para sa pag-drain ng gear oil ay number 10 socket wrench. Ito, saka ito. Ito siya i-drain. Tanggalin na natin guys. Kasi ito usually yung mga bolt na medyo pwedeng maputol pagka hindi dahan-dahan. Parang alalay lang. Yun, mutulo na siya. Hey! Pabayaan lang natin mag-drain. A few moments later. Alright guys, mukhang na-drain na lahat ang used oil ng ating motorsiklo. So ibabalik na natin yung mga drain bolt sa ating motorsiklo para simulan na nating lagyan ng bagong engine oil at gear oil ang ating motorsiklo. Alright guys, next naman ibabalik natin yung bolt ng ating drain bolt ng ating sa gear oil. Malumanay lang guys ha. One eternity later. Alright guys, sisimulan na natin ilagay itong bagong langis natin which is Yamalube sa ating motorsiklo. So ang gagawin natin para ilagay natin to ay tatanggalin natin tong oil cap sa bandang parte nito ng motorsiklo. Malapit siya sa magneto nitong motorsiklo na ito. Gamit tayo nito. Hindi siya good. Kailangan natin tanggalin itong tambutso. Alright guys, mga natin itong langis. Alright guys, ang sunod naman nating ilalagay yung gear oil natin. So ito yung gagamitin nating gear oil, Yamalube din. So para mailagay natin yung gear oil, tatanggalin natin tong gear oil cap na nandito sa may bandang gulong.
Yan, tanggalin mo lang siya. Ayan, ayan. Then, lagyan na natin to. Na gear oil ang kanilang motorsiklo. Kapag alright, ibalik na natin yung cup.